operation na to. Ikaw nang bahala sa mga anak natin ha. Ikaw nang bahala kina Junjun, yung dosing anak natin. Ikaw nang bahala sa kanila. Pag-aralin mo sila ha. O mahal na mahal ko kayong lahat. Pakisabi na rin kina mama na mahal ko sila. O pag hindi ako nakasurvive dito sa operation na to, ikaw na yung bahala sa kanila ha. Pakisabi na rin kina mama na mahal ko sila. Hindi na papa. Mahal na mahal ko kayong lahat. O sige na. Nandito na si Manong Adrian. At magsisimula na yung operation namin. Bakit parang namamalam ka na sa pagkaman mo sa buhay? Anong ito? Tutuliin lang naman kita. Hindi ba nakakamatay yun? Paridran, tulong! Paridran, tulong! Nakagat ako ng ahas! Oh, ano nangyari pare? Saan ka nakagat ng ahas? Dito sa ari ko! Pare, tumawag ka ng doktor! Teka lang pare, tatawag ko ng tutor. Hello, Doc? Hello? Bakit? Ano nangyari? Nandito kasi ako sa labas ngayon. Nakagat ko ng ahas yung kaibigan ko. Ano pong gagawin ko? Nakagat ng ahas. Ganito ang gawin mo. Simple lang yan. Sipsipin mo yung dugo kung saan nakagat ng ahas yung kaibigan mo. Yun lang yung gawin mo. Simple lang, ha? Sige. Bye-bye. Ano pare? Anong sabi ng doktor? Ang sakit na! Naku pre, mamamatay ka na raw. Tao po. Pabili nga po. Anong bibilhin mo? Candy nga po. Wala kaming tinitindang candy. Juice na lang po. Wala din kaming tinitindang juice. Soft drinks na lang po. Kita mong ice for sale lang ice lang ang tinitinda namin dito. Nagkaroon ka nagdamag ka pa inon niya ka tayo. Is lang kayang lakoy. Burso, tatay mo nandun sa regasyon. Magpapakamatay na daw. Ano lang yun? Takot nga yun magpatuloy.